today's video, naku, magugustuhan ito ng mga nanay or mga negosyanteng mommies na katulad ko. Dahil ngayon ay papakita ko po kung paano ko ginagawa ang ube halaya na aking ibinibenta. So before anything else, sana ay nakasubscribe ka na sa aking channel and click that notification bell para ma-notify ka po every time na meron akong bagong video. So, ipapakilala ko muna yung mga machine na nasa aking likuran. Okay? Itong dalawang machine na ito, ang ginagamit ko po sa paggawa ng ube jam at ube halaya na binibenta ko dito. So, ito po yung machine na nag-grind or ito na yung pinaka-blender ko ng aking grated ube and milk mixture. So, dito ko pinapadaan at dito siya lumalabas. Ito rin yung machine na ginagamit ko sa paggawa ng peanut butter. I-check nyo po sa description below. Ilalagay ko po yung link kung paano gumawa ng peanut butter gamit ang machine na ito. So, ito namang machine na ito ay ang ginagamit ko sa paghahalo ng aking ube halaya. Instead na ako yung maghalo ay meron ng machine na gumagawa niyan para sa akin. Pero before, nung wala pa akong machine, ay manual talaga yung paghahalo namin ng ube jam. Just like yung video ng ube jam na nasa aking vlog. Ilalagay ko din po sa description below yung recipe ng ube jam na ginagawa ko. Dahil yun din po ang recipe na ginagamit ko sa paggawa ng halaya. Ang pagkakaiba lang ay mas matagal kong hinahalo yung panghalaya natin. Anyway, ang ube jam at ube halaya ay parehas lang po yan. Ang pagkakaiba lang ay ang nakasanayan natin na tawag sa kanila. Okay? Yung bali yung ube jam, ang pagkakalam ko ay yun yung nasa jar na ginagawa nating pangpalaman or pang-bake or paggawa ng mga iba't ibang klaseng dessert na nabibili natin at sikat na sikat sa Baguio City. At yun namang ube halaya, yun yung makunat or chewy na type ng jam na sikat naman sa Laguna. Ayan. So, parehas lang po sila. Kaya naman, yung recipe na ginagamit ko sa kanila ay parehas din. Yung time lang, yung oras ng pagluluto ang pagkakaiba. So, pag gusto natin ng jam, ay lulutuin lang natin ng mas short time. Pag gusto natin ng halaya, ay mas mahabang oras nating lulutuin para mas makunat or mas chewy yung ating halaya. Ayan. So, papakita ko muna kung ano yung mga inihanda ko dito na gagamitin ko. Okay? So, bale itong halaya ay nagawa ko na po kanina. Ayan. Kung nakikita nyo, ayan, kanina ko pa nagawa at naghintay ako ng 4 hours para palamigin ito bago natin ito balutin. Ayan, hindi ko na ipinakita yung bagong process dahil nandito na sa link below yung recipe and procedure ng paggawa ng ube jam. So, ang ipapakita ko na lang dahil maraming nagtatanong sa video na iyon kung paano ko daw binabalot ang aking halaya na Laguna style. Yon. So, ipapakita ko po itong mga gamit na prepare ko para sa inyo. So, ito po yung halaya na luto na. Tinakpan ko lang para hindi dapuan ng kung anong insekto or alikabok. Ayan, malamig na po ito. 3 kilong grated ube po ito, just like yung recipe na nasa description below. Ayan, malamig na siya, kaya pwede na nating balutin. At meron ako ditong lianera, ito yung hulmahan ko, pero kailangan pa rin natin timbangin. At wait lang, nakalimutan ko palang ilagay yung ating timbangan. So, ito po yung timbangan na ginagamit ko. Bali, itong lianera ay gagamitin lang natin ito bilang hulmahan. Bilang hulmahan, hindi naman natin ito masasakto kung ilang grams. So, bali, yung binibenta ko ay 500 grams. Kaya after kong ihulma dito ay tinitimbang ko pa rin para pare-parehas yung timbang ng ating binibenta. So, ito yung plastic bag seal na ginagamit para dito sa ating vacuum seal. Meron din akong scissor. At ito naman yung ating pambalot sa halaya bago natin ito ilagay sa isang plastic bag. Papakita ko mamaya kung paano. And ayan, umpisahan na natin kung paano natin binabalot ang ube halaya. Meron din pala akong 2 kutsara. Ito yung gagamitin ko na pangkuha dito sa ating jam. At syempre, kailangan malinis na malinis po ang ating kamay. Ayan.
So, ito yung ating film. Stretch film. Tanggalin ko muna yung outer part. Baka may alikabok na yan. Pagkatapos, buksan lang natin ganyan. Okay. Then, press natin sa loob. Yan. Ayan. And then, kukuha tayo ng halaya dito. Ayan, kalahati muna. And then, i-press natin. I-press natin mabuti sa loob para siksik na siksik yung ating halaya. Ayan. Then, more. Need to add more. Dapat siksik na siksik po siyang ganyan. Kailangan natin ng lakas para sa paggawa nito. So, depende sa inyo kung ilang grams yung isang pack ng inyong magiging halaya. Ayan. And then, i-try natin, check natin kung umabot na siya sa 500 grams. Okay. Huwag muna natin itong balutin, baka kasi sobra o kaya kulang. So, ayan. Ah, wait. Hindi pa pala siya nagsiyo. Ayan. Ayan, 502 grams. So, okay lang na merong konting sobra. And then, pwede na nating takpan. So, i-press natin ganyan para maganda. And then, cut here. Tapos, unti-unti natin itong hilahin para super stretch dun sa kabilang side. And then, i-press lang natin ganyan para mawala yung hangin. Okay, tabi muna natin yan. Babalutin natin ng isa pang beses para matibay yung para mas matibay siya. Okay? So, bali yung itong plastic natin, dalawang side ito. Merong side na malinaw at merong side na rough or blur siya. So, yung side na malinaw, ito yung ilalagay natin. Huwag yung dito sa side na to kasi dito natin finold yung mga cling wrap kanina. Sorry guys, hindi pala nakikita. Okay, usog kung ganyan. Ayan. And then, roll natin ng isa pa. Pwede na natin i-cut. And then, dun ulit tayo magpo-fold dun sa side na pinag-foldan natin kanina. Para dito sa side na to ay malinis at maganda. Okay? So, yan. Isa pa. Kasi hindi pala nakita kanina. Sorry, guys. Okay, let's try again. Kailangan ko sigurong iusog itong aking table. Ayan. Dapat yung surface po ng table natin ay malinis. Dahil dito natin nilalapag itong ating wrapper. Isa pa. Okay. Mahirap kasi mag-gloves dito, guys. Hindi pwedeng mag-gloves dahil magkakadikit yung gloves at yung ating cling wrap. So, we need to clean our hands na lang para kahit mahawakan natin itong mga
cling wrap na ginagamit natin ay malinis yung ating kamay. Ayan. Press po natin mabuti. So, ayan po. Tapos na nating gulma ang ating mga ube. Ayan na po ang itsura. Ayan. Ngayon naman ay ilalagay na natin ito sa mga plastic bag and then i-vacuum seal po natin ito. So, etong mga plastic bag na ganito ay nabibili ko ng nakarolyo mahaba. And then, kinakat ko na lang ang mga ito. Ganyan. Yung kasya, ang isang halaya. And then, sinisil ko dito sa kabilang side muna. Ito, meron akong tatlong nasil. Nasil na dito sa kabilang side. So, meron akong papel dito para madaling ipasok ang halaya doon sa plastic. Ayan, gaganyan ko lang siya. Kasi dumidikit po sa plastic ang cling wrap kapag wala tayong ilalagay na papel. Yan. Okay. Tanggalin ulit natin yung papel. And then, saka natin ito isi-seal. Vacuum seal. Ayan. Ayan na po ang ating finished product. So, eto na po, tapos na ang ating pag-vacuum seal ng ating mga ube halaya. So, sa 3 kilong grated ube po na nasa ingredients, ay makakagawa tayo ng 11 peraso na 500 grams. So, huwag niyo pong kalimutang i-check yung ingredients sa description below. Ilalagay ko po. At yung process ng paggawa mula sa umpisa ng ube jam or halaya ay ilalagay ko rin po sa description below yung link ng video. So, eto na po ang ating 11 packs of ube jam. Vacuum sealed na ito. Bukas po ay ipapaship ko ang mga ito. May mga umorder na ng mga ito. Ganon po kasi ang ginagawa ko. Ipapa-pre-order ko muna yung aking mga produkto sa isang buong linggo. And then, every Saturday po ako nagpapaship. Para makapag-kolekta muna ako ng orders para hindi tayo nag-i-stock ng maraming products. Ayan, dapat fresh made daily lahat ng mga ginagawa natin para naman fresh natin maipadala sa ating mga suki or buyer. Sa mga gustong malaman kung ano pa yung mga iba kong binibenta, i-check nyo po sa mga video sa aking channel. Meron po akong playlist for pangkabuhayan or business. Ayan, i-check nyo po. Marami po akong binibenta. Isa lamang ang ube halaya sa mga ibinibenta kong products dito sa Thailand. So, yung costing, huwag nyo na pong itanong at hindi ko na rin po ilalagay dahil
Nandito naman po ako sa ibang bansa. Iba-iba naman po yung presyo ng mga bilihin natin dito at dyan sa Pilipinas or kung nasaan man kayong bansa. Kaya, maganda pong gawin nyo. I-try nyo na lang muna for panghanda or pang merienda. Kung nararamihan kayo dito sa 11 packs na ito, pwede nyong hatiin muna yung recipe. Like for example, 3 kilong grated ube, gawin nyo munang 1.5 kilo. Ayan. Sana nagustuhan nyo na naman ang video na ito. Thank you for watching and sana nakasubscribe ka na rin sa aking channel. Click po ang notification bell para lagi nyo mapanood ang mga video na ina-upload ko. So, see you again soon. Bye!